Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Padua, nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Sabado hanggang Lunes, Agosto 13 hanggang 15, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, brought to you by Typhoon 2000. So na yung weekend, patuloy pa rin yung mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Medyo common po na yun. At mag-ingat po tayo sa mga kidlat at mga biglaan pagbabaha pag mayroon pong malalakas na severe thunderstorms. Ang mga kidlat na yun ay medyo malalakas at nakakatakot dahil po kahit saan po tumatama po siya dahil po sa sobrang init po ng lower atmosphere. Dahil nga alam natin na uminit po ang ating planeta. So magiging mas common po itong mga lightning strikes. So mag-ingat po tayong lahat. Please take all necessary precautions pag mayroon pong malalakas na thunderstorms. Now, itong mga thunderstorms na ito ay talagang malakas na yon dahil po sa latest na yon sa La Nina phenomenon, okay? Ito yung latest mula sa Climate Prediction Center ng NOAA in partnership with Columbia University. And this is the latest na yung early August 2022. As of now, nasa 86% ang probability ng La Nina between July, August, September, and it will remain this high, nasa 80% from August hanggang November, December time frame, and it will start or bababa po ito down to 60% pagdating po ng buwan ng December, January, February, o sa winter time or during Christmas time, unti-unti na po siyang hihina. Then pagdating po ng January, February, March hanggang May na po ito ay nasa neutral or normal climate na po ang mundo. Okay? So ang Pilipinas, magiging normal ulit ang climate. So, ito po yung dahilan kung bakit maraming thunderstorms, grabe po ang mga pag-ulan, yung mga monthly average po ng mga kada syudad at municipalities sa buong Pilipinas ay nasa above the normal historical range, okay? Because of the existing La Nina. And, pagdating po sa mga formation ng mga bagyo, na yung 2022, ito po yung latest mula sa tropicalstormrisk.com. Galing po ito sa UK. Sila ang credible forecast pagdating sa mga bagyo dito sa Western Pacific. Issued po na yun August 9. Yun po sa latest, lalo pa nilang binaba ang forecast ng mga tropical cyclone formation sa Northwest Pacific. Okay? Dito sa area natin, down to 35% below the 1991 to 2020 or 30-year average, okay? So, this is the latest confident forecast nila. Dahil nga sa medyo malakas na yun ang La Nina. Usually, ang La Nina, pagdating ng May, June, July, August, laylo muna sila, okay? Mahina muna yan. But so far na yun, medyo unprecedented ang pinapakita ng La Nina, although nasa third year na yon, siguro last hurrah na ito ng La Nina, nakikita natin na nasa 86%, which is quite unusual. Kaya patuloy na mababa ang tropical cyclone formation. Bakit po? Dahil po pag normal po ang climate, ang July, August, September, October, okay, nagpapakita po yun ng mahinang easterlies. And then, dyan pumapasok yung habagat, okay? Yung westerly wind, southwesterly wind flow, maabot sa area po ng Guam. So, nagkakaroon po siya ng tropical cyclone formation. And especially during El Nino, while pag ang easterlies ay strengthened, yan po, easterly trade winds ay masyadong malakas. Gaya dito, gaya na yung July, August. Okay? Ang tropical cyclone formation will remain at lower levels, okay? Because of this La Nina phenomenon. So, nakikita po natin na yon na yung tinatawag nating accumulated cyclone energy ay bumagsak po. Ito po yung ang pagsukat po ng mga intensity ng mga bagyo from tropical depression hanggang super typhoon.
Diyan nila sinusukat ang accumulated cyclone energy, kung ano magiging forecast for every season. Okay? So right now, napakababa. Okay? Tingnan natin dito. Based sa factors influencing the forecast kung bakit pababa, dahil nasa 35% lang po daw so base sa forecast. Ang pinapakita kasi na ACE index, dahil po malakas po na yon ang trade wind anomaly, nasa negative 2.74 meters per second. Ibig sabihin po, which is the second negative anomaly. Meaning po, malakas po yung easterly trade winds. Okay? And it will reduce cyclonic vorticity over the Northwest Pacific Basin. And because of that, nasa 23 lang po ang ACE index sa Northwest Pacific Basin, which is the 5th lowest way back in 1965. So, kaya yan ang reason kung bakit nasa letter E pa rin tayo kahit na Agosto na po. Usually, nasa G o H na tayo, I, J, K, minsan L eh. Okay, pag masyadong active ang Western Pacific. So, that's the reason bakit hindi nakakaroon ng formation. Lamang ang easterlies kaysa habagat. Kasi habagat season na yan. Pag malakas yung habagat, mahina yung easterlies, dyan nagpo-form ang mga tropical cyclone development. Kaya yung habagat, concentrated lang po sa dagat China o West Philippine Sea. May nakaka-penetrate din sa atin, pero puro ulan, konti yung hangin, kasi ang habagat, more of winds, okay? Yung mga ulan, nandyan pa rin yung ulan, pag mayroon malakas na bagyo, nag-enhance ng habagat. So, that's the reason kung bakit wala tayo masyadong tropical cyclone formation, tulad na yung araw na ito hanggang bukas, okay? Tulad na yung araw na ito yung GraphSat for Friday hanggang today. So, wala tayong major weather system. Ang mga nandito lang po, yung mga localized thunderstorms. Meron shallow LPA, but don't expect that to develop. Dahil sinabi natin, unfavorable pa rin ang atmospheric conditions. So, this LPA will eventually dissipate within the next 24 hours. Ito naman po yung medyo disorganized na bagyong si Miyari. Yung kanyang ulap po, na-displaced po sa baba dahil sa upper level winds. Ito po idadaan sa may bisinidad ng Tokyo within the next 24 hours. Dito sa Pilipinas, ingat po tayo sa mga kidlat. Kaya sinabi ko, medyo common na yung mga kidlat dahil po nag-interact po sa init ng landmass at sa sobrang lamig ng mga cloud formation nitong mga thunderstorms. So, nagkakaroon po ng interaction. Okay? Now, tingnan natin yung fast animation. So, ayan po, nakita po natin yung mga thunderstorms sa Pilipinas. Ito yung mahinang bagyo, si Miyari. Shallow LPA na nasisira na po as to this time. Zoom in satellite animation mula sa windy.com. Kita pa rin natin sa mga oras nito. Mag-alas 2 na po ng umaga. But still, nandyan pa rin mga localized thunderstorms sa Luzon. Dumadaan po. Itong winds sa upper levels ay pinupush itong canopy ng mga thunderstorms towards the west. Kaya yan po ang galaw nila. May mga thunderstorms din dumaan sa Camarines Sur and Naga kaninang early evening. But ngayon, nandito naman po siya sa may Albay area. And forecast track ni Miyari, yan po, 24 hours. Dadaan po sa may Southern Honshu, Tokyo area. And maging extratropical na po yan. Hina na po yan si Miyari. Forecast sa ulan mula sa European model. Mamayang alas 9, magandang panahon, except for Eastern Visayas and Northeastern Mindanao. Mamayang hapon, alas 4, more thunderstorms again over Metro Manila, Calabarzon, ibang portions po ng Luzon, kasama po ang Bicol, Visayas, more frequent din ang Mindanao sa mga localized thunderstorms. Linggo ng hapon, ayan na naman po ang mga thunderstorms, especially over Luzon, kasama ulit ang Metro Manila, Bicol Region, Visayas, at sa Mindanao. Lunes ng hapon, here we go again. Mga thunderstorms sa Luzon, Visayas, and some portions of Mindanao. May possible formation ng isang surface trough po dito. Not yet an LPA, but it will enhance more thunderstorms across Luzon sa Lunes ng hapon. Okay, so yan po ang ating latest na yung weekend para malaman ninyo kung ano yung ating lagay ng panahon.
Again, dahil po medyo mahina po ang habagat na yun, dahil malakas po ang easterlies, dahil nga po sa La Nina. So, ang tropical cyclone formation ay hindi masyado nagiging uso at this time. Usually, July, August, maraming bagyo na po nagpo-form because of the strong La Nina, which is still at 86%. To summarize the update, talagang medyo dihado ang mga tropical cyclone formation, which is good for us dahil wala tayong bagyo, wala tayong damage sa mga punong kahoy, sa mga poles, sa mga bahay natin, sa mga roofs. Ang problema natin yung ulan. Kasi pag La Nina, nandiyan yung mga thunderstorms, mga kidlat, so mag-ingat po tayong lahat. So, this will be the common situation na yung month of August. Again, we will keep you updated kapag may mga tropical cyclone development. But, since nandiyan pa rin La Nina, we expect LPAs and not so strong tropical cyclones, mga tropical depressions, tropical storm, hanggang na yung bare months. But, may mag-tweak lang po sa easterlies, humina ang easterlies, magkaroon ng anomaly na magkaroon ng westerly winds across the Micronesia, east of the Philippines, baka magkaroon ng mga malalakas din na bagyo. So, hindi pa natin sure. So, malalaman po natin sa bare months. Ang importante, maghanda tayo ng bare months, lalo na sa October, November, December, nandiyan po yung mga grabing ulan. Dahil po pag-start ng amihan, nandiyan pa rin La Nina. So, double blow po yan dahil po grabing ulan na pwedeng idala sa ating bansa. Okay? Again, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-enjoy po tayo ng weekend. See you again on Monday. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.